Namalit ko kuan noodles, corn, cream of wheat, Quaker oats, o kanang grits. Yeah, rice. Ako ping rice. Baon na kong rice din. Yeah, yung quick chow. No, lucky me di ay quick pansot kantong. Barato ro kayo, 64. Anak. Ang langga. Tara, tanawara dong. Tarawa. Ano mo na? 64 cents. Barato ra. Take a picture siyang lubot. Buking baka. Siyang lubot. Sige na. Wala naman di. Ay, Angon siya. ang mga kuan, spices. Kato din ito sila? Peppercorn, bay leaves, star anise. Ay, kanang inaana. Okay, git lang. Mga tanata niya. At sila lang ta sa kuan, Seafood City. Okay. Tara, Seafood City ta. Mga unta ha, gutom kayo. Yan, ito ikay rusok. Tara. Ako pa lang. Anong mag-work kayo siya? Mag-shopping. Sige. Ako'y bayad nito sa kuan. Ato tag Jollibee. Kailan kag Jollibee? Ato tag Jollibee dong. Ako'y treat nimo. Okay? Ato ng Jollibee. Ang chicken. Mag-self, ano tanong? Self-ra? Self-checkout? Inaani ang takong ganahan na ipadas Pilipinas dong asa matag na ning kinarton inani.